Okay, this is Skill Zero. I'm back. This is Assistant Barangay Electrician. So nakikita nyo dito, nakikita nyo sa logic ko, valve pusher at may ginawa rin ako isang logic na BC. BC, open plate BC, meron din akong ginawa dyan. Ang purpose niyan is malaman nyo mamaya bakit gumawa po ako ng BC. Importante po yung mga internal bit na to help our machines safe to. Okay, malaman nyo yan mamaya bakit gumawa po ako ng BC. Okay. So sa planta ko bilang isang assistant barangay electrician, mostly ang experience ko ay Italian systems. At nadagdagan din ang experience ko sa bagong factory. Ako po lahat dyan ang gumawa. Ako ang na-assign from installation to commissioning bilang assistant barangay electrician. European yung system sa amin, yung factory. Okay, nakita nyo, pag i-click ko ng start, hindi siya mag-start kagad. Tapos nakita nyo umilaw. At hindi siya gumana. Alam nyo kung bakit. Kasi kailangan ng operator mag-select ng ilang layers. Okay? At pag-click ng start, may ginawa po akong logic dyan na mostly 5 seconds or 3 seconds bago siya mag-start. Before ang mag-reach ng 4 seconds or 3 seconds, nakalimutan ko maglagay ng alarm device. Kasi may mga tao na pindot lang ng pindot, may mga maintenance pala dito nagre-repair. So, ang mangyayari is madidisgrasya sila. Yan po ang purpose ko. Okay? So, nakalimutan ko lang ilagay ito, yung warning device o yung alarm. Para before the machine running, kung sino yung mga tao dito nasa malapit, kasi movable to, delikado tong mga movable machines. So marinig nila at ma-stop ng operator or aalis yung mga tao. Okay? So hindi rin niya ma-i-start kung hindi siya mag-select. Okay? So kailangan ng operator mag-select ng ilang layers. So actually, maganda yung 4 kasi hindi siya sagi. Ginawa ko lang 6. So nag-select siya ng 6 pallets. Pag sabihin ng manager after 1 hour, kailangan natin ng 4. So without stopping the machine, so he needs to select 4. Okay. So start natin. So approaching, signal device, then run. Nakikita nyo dito. Okay. Nakikita nyo dito, para mas mabilis ang production natin, dapat ang box is dito sa sensor na kaupo. Okay? Yan. Okay, open plate. So, before siya tatakbo, papasok, dapat ang open plate, ang limit switch is may signal siya na properly close. Kung sira ang sensor, hindi po to siya tatakbo dito or papasok. Okay? Yan. So nakita nyo dito, lagi po akong naka-energize yung move limit. I-post ko yan. Every down is laging naka-energize yung move limit. Actually, hindi ko to siya naintindihan yung move limit. Dati, na-solve ko to, patay to siya lahat. Pero I think yung move limit is parang brake. Para siyang brake na patay na yung down or up ko. So naka-energize yung limit para hindi masira kasi sa bigat tong kuan, sa bigat nito siya ay nagbi-brake. Okay? Pero pwede ko naman to siyang tanggalin na katulad dito. So dati pag moving down or elevator down, di patay itong move limit. Ang ginawa ko ngayon is naka-energize lagi yung move limit. Okay? Kasi
Yan lang po ang sa analysis ko kasi hindi ko makita kung saan yung move limit na actuator dito sa elevator. So yan lang po ang ginawa ko ngayon. Maybe I'm right or wrong, pero pwede ko naman to siya i-disengage. Okay, kung ma-full na yung 6, sabay na din full elevator down. So every down, every down, every down, after that is laging move limit kasi mabigat yung palletizer natin, yung box. Okay, okay, okay. Ayan, so nakita nyo dyan. Okay, yan, nakikita nyo yung mga busy. Okay. Pag busy, valve pusher busy, hindi to siya papasok. Dapat papasok yung the next box na naka properly retracted ang pusher natin at properly close. Okay, yan, kita nyo move limit. So obserbahan yung move limit. Okay. Pag move down, disengage move limit, only elevator down. Tingnan nyo, kasi kung pagsabay-sabayin mo sila, didiretso yan sa ilalim. See? Pagpatay, back to move limit is to hold. Okay, this is your assistant barangay electrician. The work you can trust. Bye-bye. Skilled Zero. Don't forget to subscribe my channel if you like my work. At sa mga nagtatanong dyan, ay safety po yung mga ginagawa ko dyan. Alam nyo kung bakit safety. Kahit assistant barangay electrician lang po ako, hindi, or mga lisensyado kayo, hindi yan ibig sabihin na lahat ng mga ginagawa ko ay mali. Alam nyo kung bakit. Nakita nyo dito, may ginawa pa ako dyan, main logic. Dito po ako sa main logic ko. Tapos digital out, dito yung sa lahat ng output ko. Yan. Okay. Naka-ready na dyan yung manual enable. Kung yan, parehas lang yung mukha. Yan. Yan. At kita nyo HMI on. Naka-ready na yung mga HMI ko. Kung maglagay ako ng HMI dyan, naka-ready na yan sila lahat. So, yan. Bilang isang assistant barangay electrician, sa tingin ko, hindi ata madali itong gawin. Kasi, yan, okay, wala na po akong sasabihin. Yan. Bye-bye. Makikita niyo sa sobrang busy ko, may panahon rin akong maggawa ng video. Hindi pa to tapos. Kasi kailangan natin pagkatapos ng selection, then exit the conveyor. Kung duda kayo sa trabaho ko, may mga previous videos po ako ng running complete sequence dito na tumatakbo using a TIA portal. Okay, bye-bye, Skilled Zero.